Tanaka po mang. Nagbantayan pa sa tanong. Tail sana. Ayan, may tanod pang nakabantay. Dalawang tanod. Habang nagpapalinis ng pa, binabantayan tayo ng dalawang tanod. Ayan. Libre cook pa. Boys. Patulungan sa yelo. Ano sa yelo? Tapos na. Daog ka mo kadto. Mga parang nakapalinis na tayo ng kamay. Kailangan magpalinis ng kamay kasi magmamarinate. Kasi magmamarinate ang karne, kailangan malinis. At ayan, yung tanod kaninang nakabantay. Nagpapalinis ng kuko. Alright. Alas 2:30. Andyan sila mama. Sa loob. Pakita ko. At ayun, nandan si mama ngayon naglilinis dito sa bahay. At ito na yung mga gagamitin para sa disperas at saka sa ano. Yun. Dami na. At ayan yung bigas. 6 na sako. Kompleto na. May pinya na. May atsara na. Carrots. Patatas. Bawang sibuyas. Kalamansi. Bell pepper. Ano. So yun mga par. Ito na nga antidisperas na ng kasal ni Bayaw. Nagpe-prepare na po yung mga mga kamag-anak namin na sasambayan kumbaga parang naglalagay ng bubong paggagalawan bukas. Right. Ano? Ang gaganapan ngayon 18, pizza 18. Ano? Ito magluluto ako ng pang-ulam. Alright. Ano yung kaganapan? Kukunod to! Alas 3. Alas 2. Sino pa raw ganon? Kumpoy naman. Yung pangalan, bunuon na sa urig. Ako, mamatalayan na sana. Tapos pa sa kalibunan mo. Sa panlagos. Manok na lang. Hoy! Ano? Gastan mo tayo ko tala. Hoy, gusto na ako. Ito na nga. Dave. Ito na ako. Ay. Tapos palagbagan naman. Sa pangamoy. Ito.
Salbasin niya yan. Sa kwarto, sila sa rin ito. Yan sa hapon. Ito lang, tagan siya ito. So, ako. Ako, sinagara na mula tumilin sa kanya. Patirin pa yung mga hindi niya. Sabi ko ah. Amot pa agyan. Amo man kana to balay ni Lucy, amo man natin. Kapal. Mainit. Taman nito, dahasabag. Daman gagran, di man mo kakagutan. Kaya pumanik. Hindi lang matagi. Ito. Ay, binabano. Marami kong pantan. Binaba. Binaba ako po. Pasto. Binaba. Laro na maraw! Ada ko sa anik ko ba? Ay, di ka mo dito pakatiwala. Umugray. Kala ko. Eh, kusam na mik ko, no? Sakop! Yan eh. Bako saan? Delikado yan. Ako agran sana. Agran na maabakin. Sada ko ha. Sada? Delikado yan sana mga... Delikado yan. Ako talaga agran. Kasi kaya kapag man ka na. Ano di? Ay, kaya. Di ako sang kaya. Kaya. Yan, may sa ditman. Ay, hindi ka kubo ka. Apa ada dia di hadis ini? Delikado. Hoy! Hoy! Ulan mo na sa bato. Sana, saan ka ito? Sana? Hirap ka rin mas mabuha. Sana, nakuha. Sana, Ramadan. Ay, matutuwal man yun, baka? Ay, buka mo ito sa magbuka. Ako ko naman magbuka ito. Pakti makuran dan paklutuan. Anong bayaran? Pagmakuran, sabi ko tayo, ilan lang kalibigaran. Marami tabi kumikiri ko tayo. Ay, amo nga, ikaw nga, ano mga ra? Ay, amo nga, ano ka, masok. Hindi makuran, nasa iba bang ato kung ganun. Ay, hindi nga ako kayo nakikimsol ko. Wala yan. Tapos mo na trapal. Pag-iintil ko nga ako ninyo, kurang ako kaninyo. Kaka nga yan. Kung nga sabi ka din usa. Ako matisagat, ako na tuloy sugaran na. Tapos mo na trapal, bay na. Tapos. Ito, piglutuan sa naman. Piglutuan sa naman.
Buto nga to, di. Oh, nakalagpas. Ba. Baba ka na to, Sam. Parang hindi na manadikat to. Dalawa pala, nauna oh. Ano, kananginit na dati. Oh, Nagbababa na kami. Para ko na di bahagir tidak. Eh! Usan sa natalisay. Naalbot ko taga. Pagulog ka na. Pagkaisip niya. Pagkaisip lang mo sa PGSO. Anak, yaman! Gusto tayo mo pa. Ano mangyayari sa tulikot niya? Kung pa. Nagkulong niya sayang. Hindi. Kaya na siya ito nagsabi. Puro kami raw. Ito kami lang yung taking ko. Malawag. tali mo saan yan? Ang umulang sabon, kung naman ako kasigurado, umulang. Pero balik ko sa business. Kung itadayo mo sa nasa redo minsan. Ano yung pirang may ako na lang ako. Ay, natulog na lang. Nagpapaisip mo ka na. Ano? Yo, ano sa'yo? Dali mo. Siya na eh. Ha? Yan. Sila to eh. Basta po siya, pagbubuan niya eh. Kurang. Hindi ako na. Dito na. Anak ko nga dito, gunakan. Ano na, grabe yan. Dino. Bakit pa? Dapat ka mga doon ay ada kasuli sa pinagdala ako sa Di tanggalon na niya sa daan, dinugluto. Si babaan ha? Ay ba magluto? Pwede mo na susunod sana. Tingnan ko na pagluto ah. Tingko ay sa kanila sila kanila. Ada yang terang belum diglutuan na. Di ba zero? Iwas mo na din na dan. Yawa ko tagal na igato. Wala nang gigilid-gilid. Tadi mo Kaya pala ba yung hari ko mag-or?
Nanap ko ngayon si... Cover coat kaya, sana ang kapot cover coat. Nanap ko ako. Tapos, anong kapilido? Tony. Kapilya. Pilya papuntang kanta o Sanusi. Oh! Baka kang gulgul. Kanta o Sanusi. Palo niya ang pagpurban ko. Las Luguncito. Kaya ko. Didiskabo ka? Tapos lima mo napakakaon mo. Ano ba kayo? Ano ba pinag dito? Hindi ba mahal sa mga? Wala kayo sa alak. Luksolo! Yeah. Kaya nagkado, ano kaya? Ano mo na? Gumraw na ito. Ilang kau manika? Gumraw na ito. Ilang kau manika? Tawa alak ka. Bumubon. Alamisa! Ay! Alamisa yung usok. Dito sa lugar di bintana ginod mo ba eh? Kain. Lubakan mo na, yok. Lubakan mo. Kalain dito sa bintana pa din. Yok, turos-turos. Kinasal. Maray, yun ka, ha? Igod mo na. Marato na, guguraan. Igod mo na sana. Bay na pagkuhan. Ito mo na. Oh, dito na. Balagbag. Dito. Pinas dito. Yan. Dako yan. Ito mo. Baba. Di man, abot. Mauro sa ito to. Ito mo igod ha. Balagbag. Yan. Ito mo na ito. Hawoy. Ito mo na. Ito mo na. Hawoy. Ada yang lupa beli, papan mo na isang gato. Ang sahod mo. Kaya magdalhin mo, ha?
Ikaw no? Umukit pa ba yun? Tara, si Mama, mag-vlog sa ito, Uma. Hindi na magpa-adjust. Mag-vlog. Oo. Mamigro ba ito baka nasunsin? Mga galing, masita, no? Adjust. Dinali ko sa tubig. Pinagana ako sa perte ng tubo. Lupo. Nalapit sa nabat ko na daog. Panis. Ako kaya di ko kasi yan ako masyadong pero kung ganit. Pagkakupasan ako, mga sayo. Magkaya na ako sa tulo. Di ba ko naman? Pero may kung sa iba. Ito pilis naman eh. Hirang wala ko. Subok mo ko. Ako wala ko. Eh, pangyayari. Kaming sakto mo pa naman, Mer. Alam mo sa ko. Hindi pa mo Yuna, di ka usiton. Ato pa naman yung buti dito, nagtagasukay kong nabuti dito na pa. May para gagaling. Gusto mo kung ito nga niya, dalawa itong sabi, kadang-kadang ka nga sabi. Hindi lumig. Ano pala, dito pala ito, dalawa. Ano tikin? Sariso. Sariso, sili mo ako. Aput! Wala po. Hindi mo lang pagpapakalit na hilo dito na. Tagama natin namin. Hey, we got some food. This is good. Hey, doctor. Hoy, dali mo to, hoy. Crispin! Hindi mo na nakabukos, nakukuha kita ba saan eh? Kaya sa tarbis ka. Huwag siya na muna mo. Pwede pa nisip. Dapat na mga urang. Magaling. Masugat yung mga hindi ka muna magbaga. Kano yan, puputak down. Nagpagatat doon! Kiyok! Panmaramoy! Kaya susibukan nyo. Saan ba natin, Sandy? Sandy! Sandy! Kiyok, kiyok! Ah, Uy, pag mo ang kari pansit, tama ka kuha na. Ano na? Uy, kari. May na yun na. Panti lang yun na. Ay, di nakapit mo ito. Nakukukunin. Dumaan. sino? Mangyayari sa pansit? Bumaba. Adi. Ako tayo, gusto mo ba ito? Bakit mo? Siyang
Kain nga. Basta, kukuha kita to, Toy. Kukuha kita. Kung yung pagpapatay, kukuha kita. Ano kaya? Ani Dudoy, kain ikaw. Kain na siya. Dami yan. Dito na yung Ano, kailangan nyo naman mag-sing. Ang kalamansi. Oh, pansit! Masjid. Wala daton ni Ami. Masjid. Wala daton ni Ami. Ang lamunsito. Ada sini. Oke, kalau O, Ame, lamunsito sa mo na. Diya, mga lamunsito. Atari na, atari na. Shh, tari na. Ako man. Ay, ako man. Ay, nagtatabang mali ka. Narang-urang ko kaya sa Yuna. Ay, Yuna ko po ay pansit, sang. Ay, may nakamuta. Pagaling lang. Lato. Ay, pagiging na naman na yun. Amin na makauna. Lalong po ako nun. May na nun. Nun. May na nun. Nun. May na nun. May na nun. May na. May na, GB. Magkakasili may tsun. Hilag, buwan na. Buwan daw. Sili ba? Nakasili. Dahil sili. Di mati tunod ma. Apat ninyo. Sa taon na salamat. Nagulay. Balik na naman sa kintana. Nagulay yun ma. Ay mati. Balik na naman sa Kaya. Ang samuan ni Sean. Orang saya. Hah? Malalano talaga, malalano kan. Hindi baka ano masinakan pa. Utang sa presidential. Ay salamat. Pwede! Hindi pa na element yun. Wala dito, malalano talaga. Asa mo yan ko, no? Kumukuha ka na. Kanabal pa. Dodoy, maggatas Dodoy. Buwan na sa mga tao. Igual rin niya sa matataas. Ay, ubus yun. Ano pa kato, ha? Ubus na kayo. Si Tutoy. Hindi ko makain. Sige na, ubus na. Sarap-sarap na. Plain mo. Hindi mo na kanagkaon na pwede ka na pisilpon. Hindi ka makakaon ka kapasan. Pag ando na. Hindi ka daw kakain ng kanin kawal. Hindi ka rin magpiligan. Hindi ka raraw. Joke lang yun. Hindi rin magyakit di makakaon sa kanila. Bayan na sa tatlo. Bayan na. Yo, pasto mo na ulit to. Ang laki dito dahil. Ay mga Jojo, Luis na kari mga Jojo. Mali mo na kamo, pagtripan na ito ninyo. Tari na sun usad kini sun. Usad na kadi. Di man patikot mo regalo. Kumipis pa sa naman. Nakuha na duty ko. Sabado duty ko.
Wala ko, Domingo ka. Yung sili. Saan mo na ang butang ko? Muna dyan kung po sa Ay, makukuha ito lang doon. nagtatrabaho kita. Makitinggang ito sa taas. Ginabot ko. Ako pinatauriyan siya. Ano sana, tagon mo muna sa kay Masang. Sa gilid. Yan, kung tamapig ko talaga di ako mga lalanog. Baka nga lumabagsakan. Sama na Sa tunatas magkuha san sana kabatagan. Tok muna na kay Masang. Ano saan na? Kaya sa tuwi ba nung galing di maulo. Nawalaan. Tapos gadget ko. Suka. Atal mo na naman si. Lada ito na lang. Natikot sa naman nawalaan sa akin. Imuwan sa naman sa akin. Ang punto ko ka. Sa pilat. Bumusapan ko. Ito. Mega sa Kapisilad. Dengan mo, sili mo na, tingnan mo dito. Siling kuwa, saka sili. Siling tayo. Ibunuan mo di. Ibunuan mo. Kailangan natin pagkarabutan mo sa mga lupa-lupang talong. Tapon. Binubak. Pagdatngan tadi ang kun na din. Ay, baba. Narisay. Yan, kun na din. Sung na ikaw na di. Ah, ipog mo na ikaw na sa mga. Nakat na din. Kun na din. Kuha ko no di, pwedok, hadi lutong baba. Sabi niya ang kulbubon. Pag umuran, sabi ko no. Ang dala ng tuban. Dala kapon ko no. Buwa! All mo raw? Ano? Par, ko niya, pailan ako, par. Ha? Ano ko niya? Lupos na rin. Pagkalit ko, mapawag galing na rin. Ano sana, maray na hawak ka di. Ipurok nga ni. Lulunga-lunga. Naudit. Naudit. Mananalpak ito.
Ha? Nakapagkala sa project. Nagano na kasi. Ito na taon. Ipat na taon. 2001. Gurang itong ko binaba yung inilaban. Katarisay. Oh, gurang itong sa tuwa. Ulan sana. Sila ba? Natutulog po. Baka yan sila po sa atin. Buyot. Inuwanan ko yan tayo. Video. Lalagyan na magno ang tubig, Marwin. Ito na yung sa ilo. Ito ba tubig? Butang ilo. Siguro po, kasi ba, siraban mo gulat yan eh. Pera, isay. Ipinilo. Sinto daro, coba sa tikipay nigo, ano kita ipay mo sa lugar na. Maraming din ko, well. Hindi biyain natin, bago pa. Bago pa. Oo, bago. Galing nila. Alas dos ka na duro, sabi ka ito, alas dos.
Tayo, nagluluto na si mama ng ano, ng isda, adobo, isda, may gata, tawagin sa amin inunon. Ayan o, yan lang muna kasi 3 peras pa lang naman. At yung mga gagamitin, ito na, nakalatag na. Right, ito na sa labas. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Ano ang titikit ka ulit? Buwi ako. So, pikidilyo. Mabuhay natin. Ako, mata. We're gonna be two hearts. Nagpala pa natin kasi kabila kang sabon.